Tatlong individual po nakabilang ang top 2 municipal most wanted persons ang naaresto ng Police Regional Office 1 sa magkakahiwalay na operasyon sa Pangasinan, La Union at Ilocos Sur noong ika-16 ng Enero. Sa Bugalyon, Pangasinan, nahuli ang isang 52 anyos na lalaki na may kasong acts of lasciviousness at slight physical injuries. Sa Cabalaon naman, isang 59 anyos na construction worker ang inaresto matapos sampahan ng kaso ng frustrated homicide. Samantala sa Narvacan, Ilocos Sur, isang 18 anyos na binata ang naaresto dahil sa kasong acts of lasciviousness. Ayon sa PR1, ang mga pag-aresto ay nagpapakita ng tuloy-tuloy na kampanya ng kapulisan laban sa kriminalidad at ng kanilang pagsisikap na mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.